Akin ka na lang. Akin ka na lang. What's up, Catch Up, Picture Boy Tiu Tiu, and welcome back to my channel! Welcome back to my channel! Guys, welcome to Bisaya Squad House. Guys, busy yung mga tao ngayon. Nandito si Bonso, nagpe-prepare magkakape. Ilang oras yung tulog mo? Mga 3 hours, guys. Ha? 3 hours. 3 hours and 12 hours. Grabe yung tulog ni Bonso, guys. Nanood kami kagabi ng horror, guys. Tapos mga alas 10 siguro yun. Tapos tulog siya. Tulog, tapos nagising ng alas 2. O diba, ganun ka grabe. Tapos ngayon, guys, busy yung mga tao nga. Kasi magla-live kami sa MWell Up. Thank you so much, MWell, for trusting Bisaya Squad. Hi sa akong vlog. Hi sa ikong vlog. Hi sa vlog ni Ate. Oh, kakantayan mamaya sa Bispop na ano, guys. Oh, grabe. Oh. Teka lang, teka lang, Oh. teka lang guys. No. May kasama tayo mamaya sa dinner. Yeah! With Morissette Amon! Gusto ng mga ka-dinner si Morissette, guys. Kasi ano siya sa Bispop, kasi Bisaya din yan si Morissette. Bisaya Squad with Bispop and Morissette Amon. Oh, di ba? And ito na yung setup namin, guys, sa live namin. O, di ba? Parang nasa bedroom lang. Ay, bedroom talaga namin. Ikaw kami lahat, guys, natutulog. Mga para kami sardinas dito sa dami namin dito. Pero wala kaming paki kasi ganun kami. Ganun talaga yung family, guys. Ganyan ang banding! Oh. Napaka-convenient talaga ng MWell, guys, kasi hindi pag gusto mo magpa-check up sa mga doktor, kung may sakit ka, hindi mo na kailangan lumabas pa ng bahay. Just download MWell app at www.mwell.com.ph o di kaya sa App Store nyo, search nyo lang MWell. And kung gusto mo magpakonsulta, free na yung medical certificate, prescription, and pati yung referral for lab tests. Yun, guys, hindi nyo na kailangan pa lumabas ng bahay, o di ba? Pag may namaga sa parte ng katawan mo, kagaya nito. Tapos kailangan mo ng kailangan mo ng antibiotic eh hindi ka naman pwedeng bumili ng antibiotic pag wala kang prescription. So yan, nagse-set up na si Roy kasi magla-live kayo mamaya-maya na, guys. Alam niyo ba natatakot na ako kasi Bakit? nag-practice kami ng kanta Oh. sa kanta namin tapos nasyaok ko, guys. Alam niyo yung syaok? Kumiyok. Iyok ko yung guys. Sabi mo, Good luck sa ano mo sa kanta mo. mamaya guys, baka kami piyak ako guys. Sabi ko lang, si Inday yung kumanta guys. Okay lang yan, pakantahin mo na lang yung crowd. Pag mataas na yung pag mataas na yung nota, mataas na yung nota. Hindi ko alam kung kailan ako piyak Piyak. kung may ubo kasi ako. Oy! Tama mo ah! Ito si Apit. Ano talaga, senior talaga to. Sige, ako talaga, guys. Kumakanta na to, guys. Kumakanta na to sa mga shows, guys. Tingnan Kaso, sa next event, guys. Kaso, lip sync. Ay, kakanta na ako eh. Ay, kumakanta to, guys. Kumakanta. Paano ma? Yeah, sample nga ng kanta. Narakas akong wow! Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh. Wow! You are a very good singer! Pit. Andyan na daw si Kwan sa loob. Siya? Si Morissette. Sabi niya sa akin na Ano? daw kami. Ha? Shot daw kami. Ha? Shot kami. Mamaya. Do it daw kayo ni Morissette. Akin ka na lang. Akin ka na lang. Akin ka na lang. Will you? Akin ka na lang. Ano po? Hi guys, andito na si Morissette, guys. And puti ka pati doon. Puti ka pa na pa-picture na tayo. Wala pa tayong picture ni Morissette. Picture na ni Mursit. Hi, Miss Mori.
my God. Hindi pa rin ako makaget over, guys. Grabe. Sobrang bait niya, guys. Ang cute niya magbisaya. Ito din, oh, ano yung tinitignan mo? Hindi ka hindi ka maka-recover. Content ka sa akin. Content ka sa akin. Ito yung, guys, singer ng Asula, guys. Talaga Nag-graphic ba? ka fighter, guys. At Talaga saka ba? bagong nag-trending na music na di na. Grabe. Congrats, Master. Thank you ninyo. Perfect. Hindi dahil sa suporta nila. Wala. Fine. Talaga, maganda talaga yung song mo. Yeah, thank you. Congrats. Thank you. And may isa pa dito, guys. Kung alam yung kanta na Ate Kra, dito yung singer, guys. So, andito yung banggiitan. This is Jackie Chan, ang singer ng Ate Kra. Oh. Parang, Miss. Miss, ay, Bisaya na lang. Kanang half ka, Miss? Half ka? Ha? Half the joke ka? Half Chinese? Ano sa? Korean? Wow! Ano ni Korean? Kawa ka mo Korean? 안녕하세요. Mura sa laan na lain. 감사합니다. Baka ba niyo? Ma-call man tayo, ma-intimidate, matimudoon ano. Pero grabe ka nagtingin guys. Makikduwit daw si Snake on niya. O sige, asa man. Duwit daw mo ni Jackie Snake. Ha? Duwit daw mo. Jackie, unsa man nagkatago? Kuan at tikra. Sige. Ha? Duwit mo niya later ba dito? Ay, di ko ba mo kanta mga Atikra. Atikra. Mo audition daw kanina. TikTok ba? Guys, tara mo guys. Napa Jim, 1 years old. Happy birthday ko yan, Tiotem. Napa din eh. Napa din eh. Okay, tayo pang birthday pero thank you kayo. Thank you kayo ninyo. Karon ako na i-introduce sa inyo akong suod ng amigo sikat pa ni Adto. Sikat siya sa una, sikat yapon kayo siya karon. Inyong paborito na Hugot King. Let's give it up for Metro Maldigo! What's up, Banana? Walay mag-move on kay nasa ex ang true love. Kagwapo man na, oy. Lahira dyan kayo, oy. Nag-enjoy ka, big girl?
Ha? Nag-enjoy ra ka? Oo. More gwapa man ka karon. Siyempre, namon ka. So guys, yun pa yung natin, yung video natin ngayon. Hanggang sa muli, paalam! Hi, Ellen Muñez of Lapu-Lapu City, Molix Alamada of Midsayap, North Cotabato, Nikki Canwa of Calinaw, Davao City, Angela Dimaunan of Dasmariñas, Cavite, Alejandro Bakir of Makati City, Debs Villa of Novaliches, Quezon City, Powell D of Pampanga, Glenn Tulyao of Pangasinan, and Ray Ramos of Quezon City, Manila.